Yes, I am not a contractor. I am a congressman. From 2007 to 2013, 2013 to 2010 to 2013, and re-elected 2016 up to June 30, 2025. Up to now, I am not a contractor. This morning lang po kung nagkaroon po ng statement si Secretary Vince Dizon na may mga links daw sa kontratista itong project po ng Kanlating. Your reaction po? Well, narinig nyo naman, ano? We did all our parts. As a congressman, ginawa ko po kung paano tayo makahanap, makalikom ng pondo para sa mga critical projects. And we have only, I think, 13% flood control all over the province out of 4 districts. Kaya yung sinasabi ni Sec Vince, nasa sa kanya yon, may nakakapagsalita. Pero as far as I know, ginawa natin ang ating makakaya. I agree with him. Managot yung dapat managot, lalo na sa presidente. Managot yung dapat managot kung sino man sila. At tayo bilang legislator, ginawa po natin yung ating assignment, ginawa po natin yung ating homework para magkapondo sa ating distrito. I have 143 barangays. Masaya po lahat. And I think one of the district na very developed district is the 3rd district of Pampanga. Kung ano po ang gusto niyong gawin po ng contractor dito po sa kasalukuyang estado po natin? Yung mga Yung contractor po, Ed Marie, ano po ang gusto niyong gawin nila? Ito po sa recommendation. well, nakita nyo naman, nung first time na nasira, ginawa ng contractor. At ngayon, nandyan pa rin siya, willing siyang gumawa. Pero sabi ko nga, it's a act of God. Halimbawa, kung wala naman sa plano, sa specifications, palagay ko naman na let's be honest kung ano ang talagang dapat gawin. Ang Public Works, siyang bahala. Meron po tayong tinatawag na original contract. Meron po tayong tinatawag na change order. Meron po tayong tinatawag na variation order. Meron po tayong tinatawag na supplemental contract. Okay, that's 4. At kung halimbawa, yung contractor hindi niya sinunod yung sa plano and as per specification, he is answerable. However, kung sinunod niya yung sa plano at sa lahat, hindi siya answerable because there is an inspectorate team. We have this director, this section chief, construction, planning, quality assurance unit, kumpleto po yan. As-built plan, nandiyan po lahat yan. Kaya makikita po lahat, the document is the best evidence kung sino ang dapat managot sa taong bayan. Pero sir, parang ang nakikita po ng DPWH, possible legal action against everyone involved, DPWH officials and the contractor. Well, that's for DPWH. Wala akong masasabi doon. Legally, ang pwedeng gumawa, he can recommend, he can refer to ICI. We have this ICI now with this issue. At kamukha lang nang nasabi ko sa inyo, sa engineering kasi, meron tayong straight line diagram, meron tayong dotted lines. You can do that simultaneously. Ano ibig ko sabihin? Number 1, you can do this investigation. Okay, gawin natin yan. Huwag tayong tumigil sa investigation. Tingnan natin, managot yung dapat managot. Pero huwag natin pabayaan itong future. Dumarating na naman yung tag-ulan. Dapat magtrabaho na tayo sa taong bayan. Look at our GDP, look at our economy. Kailangan tingnan din natin yan. We can move parallel. Okay? So pwede tayo mag-imbestiga, pwede tayong gumawa. Yun lang ang pwede kong masabi. Legally, nandyan yung ombudsman. Legally, nandyan yung DOJ. Legally, kung naano na sa Sandigan Bayan, nasa Sandigan Bayan. Managot kung sino yung dapat managot. Kasama ako ni Sec Vince doon. Kilala ako ni Sec Vince ever since. Ilang years kaming magkasama sa BCDA. Once upon a time, I became the chairman of the special committee sa Congress as chairman ng Bases Conversion Development Authority. So maganda yung ginagawa ni Sec Vince. Nagpapasalamat ako kay Sec Vince. Kapampangan si Sec Vince. Yung masabal, pagmamahal ni Sec Vince
talagang yung is a true-blooded Kapampangan. Kaya maraming salamat, T-Sec Vince. Sana itong nangyayari dito sa Arayat, bigyan natin ng agent. Important agency. Iba yan eh. Kung naniniwala kayo sa first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, we are now on second quadrant. Important but not urgent. Parehong urgent yan. Urgent but important. Yan po ang gagawin natin. Kaya malapit naman po yung tagulan. Nakita ko yung interview ni Sec Vince. Totoo po yun. February, March, April, May, June, July, August. 5 months, 6 months. Nandiyan na naman po yung malalaking tubig. Congressman, Palliative. Yes, sir. Yes, sir. ano pong masasabi sa dami po ng hanggang ngayon, technically, hindi po kayo nababanggit na involved sa flood control na anomaly. Ano pong masasabi niyo? Well, all of you, mga kaibigan ko, nakikinig kayo sa Blue Ribbon, nakikinig kayo sa lahat ng hearing. Pag may nabanggit na Dong Gonzales, pakinggan nyo, may nabanggit na Dong Gonzales. Wala. So nakikiusap na lang po ako. Kung nakakamatay lang yung mga binibigay na link sa akin sa social media, number 1, hindi po ako marunong mag-TikTok. Number 2, hindi po ako marunong mag-Facebook. Number 3, wala po akong alam sa social media. Kung mababasa mo lang yung sinasabi nila sa akin, patay na ako eh. Pero I'm praying for them. I'm praying for them. Congressman, not to belabor the point, no, kasi I know you've issued Yes, ma'am. previous statements denying yung contractor allegations, especially after Ombudsman Remulla mentioned your name. Did he mention my name? Yes po, sir. I interviewed him and he said Did po, he they're mention my name looking into- or tinanong nyo lang nakasama si Dong Gonzales dyan? Baka hindi naman minention yung Okay. pangalan ko eh. Yeah Kasi po. sandali lang. Let's be fair. This is my first time facing all of you guys. Di ba? Hindi naman sinabi si Dong Gonzales, hindi eh. Ang sabi, si Dong Gonzales ba kasama sa papa-imbestiga? Of course, I am a former congressman. I am a former contractor. Hindi naman po yun tinatago. In 1984, I am a contractor. In 1987, I am the founder of this company. I became a civil engineer. Okay? I became the founder of this company. I did all of this, di ba? I reshaped all of this for the future of my family. I am a son of a farmer. I am a son of a plain housewife, ma'am. Ginawa nila akong civil engineer. Salamat sa Panginoon. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga constituents ko. Ma'am, sir, hindi ko alam na magiging senior deputy speaker ako. Hindi ko alam, ang Panginoon ang nakakaalam niyan. Salamat po, Panginoon. Pero wala akong intensyon na masama. Sure, what's that? Sir, yun na lang Okay, po. okay. Sir, In yun na lang addition, sana po, I'm calling all what color you are in politics. I'm calling all of you. Ako po'y nakikiusap na sa inyo. Let's join hands. Pula ka man, asul ka man, puti ka man, sama-sama na po tayo. We are facing a big challenge in our country. Malaki po ang inaharap ng ating bansa. Kung ang pinag-uusapan ng distrito ko, wag na po yung gawin yun. Sama-sama na lang po tayo. Marami po tayong inaharap. Marami po tayong problema. Sama-sama na po tayo dito. Kung noong 2025 hindi tayo magkakulay, tapos na po yun. For me, that is politics. The people have spoken. Hindi po ko yun. The people have spoken. Sama-sama na po tayo dito. Kong, bakit na hanggang ngayon di ka tinitigilan? Wala ka na sa politika. Di ka pa tinitigilan ng mga political detractors mo. You can answer that question, partner. Kung mabalik po Sir, lang po specific, sa very Congressman, specific ano, lang. ano po ang commitment po ninyo ni Congresswoman Maika para po ma-resolve po or masolusyonan itong problema? Well, as I've said, I'm 1 peso a year to Congresswoman Maika. Of course, ako, sabi ko niya nga sa inyo, institutional memories. In 15 years, I know the brief history of our district, particularly the 3rd District of Pampanga, and particularly the bayan ng Arayat. Bayan ng Arayat. Sir, very specific lang po kasi ngayon yung recent allegation. No? I just have to, para may makapag-deny din po kayo or give a statement. Pero meron po kasing allegations na the Ed Marie Construction, the contractor for the dike, is just lending yung license nila to
bid to participate in projects, and then meron din pong mixed allegations na possible kayo po yung pinaghiraman nung lisensya. May mga ganun pong umiikot. Can Ma'am, you address that? Yeah. you're here when Mayor Benji Magalong, Secretary Vince, Vice Gov Delta, inspected Kandating. Ang contractor nandun, nakakulay asul. Tinanong niya, sabihin mo na yung totoo. Sino ba talaga nirambay lisensya mo rito? Hindi, ako po talaga yung contractor. Ano ba ang gusto niyo marinig, ma'am? Hindi ko kilala si Ed Marie. Kung engineer man yan, engineer ako, hindi ko pa nakikita ng personal si Ed Marie. Okay, ang pamilya ko, contractor yan, di ba? Pero ako hindi ako contractor. My son is a civil engineer. Di ba? Kung halimbawa, gagawin ko yung kandating na yan, ba't ko pa ihiramin si Ed Marie? Sige nga, ba't ko pa ihiramin si Ed Marie? Ba't hindi ko gagamitin yung company ng family ko kung ako ang gagawa? Diba? Napaka-basic naman nun. Napaka-basic naman nun. This is purely, boss, let us forget politics. Let us forget politics, okay? Let us fold it, move forward para sa kinabukasan ng ating bayan. Kalimutan natin yung politika, malayo pa yan. 2 years and a half pa yan. Wala naman ako sinasabi eh. Akala ko nga, nung June 30, 2025, baka kapagbakasyon ako ng maayos. Hindi eh. Nung after ng SONA, tira ng tira sa akin eh. Hindi na ako nakaupo eh. Di ba? Hindi ko alam, boss. Kayo naman pwede sumagot. And I'm urging you, my friend, let's be fair. Ano? Sabihin lang natin yung totoo. Sabihin lang natin yung totoo. Hindi ako nagpapapanig sa inyo, hindi ako nagpapakampi sa inyo. Sabihin lang yung totoo kung ano ang talagang nangyayari sa ating bayan. In terms of conflict of interest, you mentioned your family po own and control now the construction firm you founded. May nakikita po ba tayong possible conflict of interest issues doon na nag-divest po tayo but then we divested to still family members? Are you reading Republic Act 6713, Republic Act, and Republic Act 3019, ma'am? Okay, you have to prove first if there is a conflict of interest. 4th degree of consanguinity, yes, but you have first proof if there is a conflict of interest. I divested for almost decade, more than decade. I am a contractor since 1984, but now, I am not a contractor. I am not a contractor. Up to June 30, 2025, I am a congressman. But today, I am a private person. I am just a consultant, 1 peso a year of Congresswoman Maika. Balik po tayo dun sa concern natin sa kandating flood control, no? Ano ho ang commitment na maibibigay po ng opisina po ni Congresswoman Maika po? I will give 100% support. I will talk to my boss, Congresswoman Maika, to visit the affected families on Thursday so that she can help the quick fix solution, kahit papano makatulong tayo. And I will ask her also to talk to the Secretary of DSUD to resettle those families affected along the riverside, the bank of the river. From, on the bigger picture, Yes, sir. binabanggit po ninyo na talagang kailangan bigyan ng mainam na research yung pong rehabilitation sa Pampanga River. Pwede po ba ninyong i-detalye po sa amin ano yung pinakamalaking problema nating pinakikitunguhan? Dahil dito sa sinasabi nyo, force majeure, acts of God. Ano kailangan bantayan dito ho sa Pampanga River na nakikita ho ninyo, naging dahilan ito kung bakit ganun kalakas yung agos ng tubig at nasira ho itong mga sheet pile? Well, may tinatawag tayong interagency. Hindi lang yung public works ang dapat kausapin. Hindi lang dapat GB ang dapat kausapin. Hindi lang dapat yung local government unit ang kausapin. Dapat magkaroon tayo talaga ng meeting, kung pwedeng mag-get Secretary ng DNR, Secretary ng Public Works. Ito hindi pa biro-biro to. Alam ko to. You heard Secretary Babe Singh. During that time, I'm with Secretary Yusek Aquino, yung pinatay na Yusek. Kasama ako sa pagbalangkas ng water impounding dyan sa Nueva Ecija. Yan ang pinakamalaking tulong during that time. Pero siyempre, hindi naman ako pwedeng magdesisyon. In Malacanang, during the time of Babe Singson, Secretary Babe Singson,
Kasama ko yan sa meeting, sa water management. Kasama ko po yan. Yan ang palagi namin pinag-usapan. So, boss, yan ang pinakasolusyon. We have also to consider. I know may maapektuhan dyan. Pero malaking bagay po yan. Last on my part ko, kasi yung Batikos, substandard, sinasabi, substandard. Okay. At may challenge pa, bunutan tayo ng sheet pile. Okay. Ikaw, may profession, engineer ka. Yes, sir. Doon sa usapin ng substandard. Well, okay. Number one, ang pinag-usapan natin, Ghost Project. Secretary Vince, narinig ko, as of now, walang Ghost Project sa Pampanga. Number two, substandard. Wala pa ako nakitang substandard. Kung merong substandard, sino ang mananagot? You have to justify everything. Walang Ghost Project sa distrito ko, walang substandard sa distrito ko. Di ba? Lahat yan dumaan ng proseso. Yan ang pwede kong sabihin sa inyo. So, ang pwedeng magsabi sa inyo kung merong substandard is the implementing arm, not the congressman. I am not an employee of Public Works. Hindi ako engineer ng Public Works. Ako nag-oversee lang, nag-i-inspection lang. Pag tinignan ko yung BOQ, pag tinignan ko yung plano, alam ko na kung substandard. Pero they followed everything. Last on my part ko, Yes, sir. A national perspective naman Yes, sir. tayo. Yes, sir. Dito sa tinatakbo ho ng investigasyon ng ICI at merong mga nagre-resign, at kung sino na yung mga nakakasuhan. Ikaw bilang spectator na lang, ordinary citizen, pero active ka pa rin sa public service, kamo nandiyan ka sa opisina ni Kong Mika. Ikaw, kontento ka ba dito sa inuuso na investigasyon? Dito ho sa mga sangkot sa Ghost Project? Well, alam mo kasi legally, I'm not a lawyer, I'm a technical person. But legally, it will take time. Diba? Mahirap naman talaga yan, diba? Kaya, documents are evidence. I'm not a lawyer. Pero, anong tanong mo? Kung ako, siguro, I'm not the right person to answer that. Ano po payo ho ninyo kay Pangulo? Kasi sinasabi ho niya, maipapakulong yung mga big fish. Yan ho ang binabanggit ho niya. Alam mo, wala naman hindi sumasang-ayon sa Pangulo. So na, tumayo po kami. Pumalakpak. Mahiya naman kayo. Pumalakpak po tayong lahat. Alam natin yung sinasabi ng Pangulo. Gusto niyang maayos yung bansa. At tama yung sinasabi ni Secretary Vince Dizon. Po yan. I'll give you an example. I agree with Sec Vince. Ako, bago ako bumaba ng pwesto, I wrote a letter to Secretary Manny Bonawan. Secretary Manny Bonawan, please give me all the national bridges all over the country. Bigay niyo po sa akin yan. Give me the many kilometers of national highway we have in our country. Yan po ginagawa ni Sec Vince, Maharlika Highway. Yan po, dekada-dekada hindi po nagawa yan. Kaya bilib po ako kay Secretary Vince, yung ginagawa niya ngayon, pag naayos niya yung Maharlika Highway, I'm not saying he's an hero, pero siya po ang nakapag-isip for 50 years, walang nakapending na project. Siya po ang makakagawa niya. Thank you.